Samantala, 382 timbangan na nakalibrate ng DOST Pangasinan sa mga pamilihan naman sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nakalibrate ng DOST Pangasinan ang aabot sa 382 na timbangan sa mga pamilyan sa Dagupan City sa isinagawang 2 araw na libreng calibration caravan. Ginawa ang aktibidad sa Malimgas Public Market at konsignasyon kung saan direktong nakinabang ang mga tendero kabilang ng mga ambulant vendors. Sa kabuuan, napakinabangan ang calibration ng 248 kliyente na may katumbas na tulong ng higit sa 106,000 pesos. Ayon sa DOST, mahalaga ang tamang timbang upang mapanatili ang patas na kalakalan sa mga pamilihan. Kapag hindi tama ang timbangan, posible umanong malugi ang mamimili o ang tendero at masirang tiwala sa bentahan. Dagdag pa nila na ang regular na rekalibrasyon ay nakatutulong upang matiyak ang tamang sukat, transparency at pagsunod sa mga umiiral na batas. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.